Pilipinas sa Marinas Golden, an affiliate of PBS-BBN Philippine Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. Ang Radyo Pilipinas, tagapag-ugnay ng pamahalaan at ng mamamayan. Bayan, oras natin, it's 7:43 in the morning. Ating tuklasin, bayan. Laging hindi mayaman pero may palasyo naman. Si Kuya Rick Palacio Jr. bumabati sa inyong lahat ng isang magandang umaga na may pagpalain po tayo ng ating pong may kapal. Ngayon pong araw na ito ng Huwebes, it's April 22, year 2021. Welcome po sa ating palatuntun ng ating tuklasin. Bayan! Sarit palasyo ay isang simpleng tao. Siyempre po, isang panibagong umaga, panibagong pag-asa, panibagong buhay ang muling pinagkaloob sa bawat isa sa atin ng ating poong may kapal. Upang tayo po ay muling maglingkod sa kanya sa pamamagitan ng paglilingkod natin sa ating bayan, sa ating bansa, sa ating kapwa. Lalong-lalo na mga walang-wala sa lipunan may karamdaman at may kapansanan. Maaari naman bayan, bawat isa sa atin ay magsilbing liwanag ng pag-asa sa mga taong nasa gitna ng kadiliman. Lalo't na sa panahon tayo ng matitinding pagsubok, andyan po ang COVID-19, andyan po ang bagyo, at syempre, ang bagyo rin sa ating mga buhay, kanya-kanya pong bagyo ang dumarating sa bawat isa sa atin. Maaari naman sa tulong ng pong may kapal, atin pong malagpasan ang lahat ng mga bagyong ito sa ating buhay. Sa pangalan po ng bawat Pilipino sa pamumuno natin, Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pangalan ng bawat Cam Norteño sa pamumuno ni Governor Edgardo Egay Angeles Taliado. Bayan, ako po niyong lingkod, ang lalaking hindi mayaman, may palasyo naman si Kuya Rick Palacio Jr. Sama-sama tayo hanggang alas 9 po ng umaga. And of course, binabati natin ang ating pong incident commander, si Attorney Don Colvera, at ang buong IMT. Dito po sa ating lalawigan, dahil sa patuloy po na kanilang ginagampanan ang kanilang obligasyon para sa bayan. Kaya tayo bayan ay makipagtulungan sa ating pamahalaan upang ang virus na ito ay hindi na po makapag-multiply pa dito sa ating lalawigan, sa ating Riyong Bicol at sa buong bansang Pilipinas. Sundin na po natin ito pong mga
protocols na pinatutupad ang advice po ng ating pong mga experts. Pag-suot po ng face mask, face shield, and of course yung physical distancing, ito lang naman daw po ang tanging paraan na tayo po'y makaiwas sa virus. Kahit po wala pa tayong bakuna, dahil lang sa tayo isang mahirap lang na bansa, limitado lamang ang ating kakayanan na bumili ng mga bakuna laban sa COVID-19. Kahit anong pagpuporsige po naman ang ating mga opisyal ng ating bansa, kung wala naman o kulang naman ang ating pambili ng bakuna, talagang hindi po tayo lahat mababakunahan ngayong taon. Kaya wait lang po doon sa mga nasa second and line. Ang atin lamang talaga, sundin lang po natin itong minimum health protocol, yung pagsusot ng face mask, yung face shield at physical distancing para tayo ay hindi mahawaan ng mga carrier ng virus. At syempre, like tayo sa ating Facebook page, ang PIO Facebook page, sa pamagitan naman ng ating piloto ngayon, si kasamang Patrick Calvario, and of course, si Tonton at si Engineer RG Villaferte. At syempre, dyan po sa tower, andyan po ang ating mga kasamahan, si kasamang Danny Boy Toledo, doon sa Imago, at Mr. Dalit. Sa labas po ng ating himpilan, siyempre ating tutuklasin ang mga bitbit na mga balita ng ating mga Radyo Patrol ng Bayan. Siyempre, i-replay natin yung kinuha kong latest weather bulletin na mula sa Pag-asa Legazpi para tayo ay updated po ng pinakahuling weather bulletin kaugnay pa rin ng bagyong Sibising. And siyempre po, yung pong updated report mula sa DOH, yung latest po sa COVID-19 dito po sa Bicol Region at sa ating bansang Pilipinas. At yung pong sa pre-screening at doon po sa mga kwalifikado, ayon sa mga magpapalista o nagpalista na para po dito sa free medical screening. Doon po ito bayan sa kalaman ng iba mga nagtatanong, sino ba yung pwedeng mag-avail nito pong free medical screening? Ito po para sa mga Camnorteño na may problema sa katarata, duling ang mata, mga problema sa mata, clip lip and palate, yung pong may problema sa ngalangala, sa labi, club foot, ito yung medyo tagilid yung paglakad ng kanyang binti. And yung pong putol ang paa nasa ibaba ng kanilang tuhod. Kung kayo po naman ay talagang isang mahirap lamang, ito na po yung pagkakataon. Actually, ito ay matagal nang sinimulan po ng Mabuhay Deserth Foundation ng provincial government. Siyempre, sa tulong din po ng ating gobernador, Governor Ege Tallado, at siyempre ng ating kinatawan sa unang distrito, Congresswoman Josie Banning Tallado. Sila po yung matagal nang sumusuporta rito para po libre na ang lahat ng mga expenses na mga makakwalify dito po sa free medical screening na ito. Kaya ito na yung pagkakataon po. Ako gusto kong ulit-ulitin ito kasi ang makikinabang po dito ay yung mga mahirap. Yung mga mahirap lamang po ang kwalipikado rito. Kaya yung pong may kakayanan naman, wag na po kayo rito. Yung may kakayanan magbayad naman sa mga pribadong doktor hospital, wag na po tayo ditong sumali. Ipaubaya na natin ito doon po sa mga walang-wala sa lipunan. Walang kakayanan na magbayad sa mga doctors natin na mag-oopera
sa kanila pong katarata, sa kanilang mata, o kaya ano pang problema sa mata, yung bungi, ano po, at yung iba pang problema dito po sa kanilang paa. Yung putol ang paa below ni, yung putol po ang paa sa ibaba ng tuhod, ano po, sila ay bibigyan ng libreng artificial feet, ano po. Ayan, ito ang kaganaan. Matagal na po ito. Kaya ako'y hindi ako nagsasawa na ito ay ulit-ulitin ko sa aking programa para kasi ito sa kapakanan ng bawat Kamnorten yung naghihirap. Hindi po ba? Libre po ito. Ayan, kailangan lang makapasa kayo dito sa free medical screening na ito. Gaganapin po sa May 6. Ulit-ulitin natin, May 6 po dito sa Camarines Norte Agro Sports Center. Okay po, May 6, sa darating na May 6, that is Thursday, that will be on Thursday, ano, nagkataon po yun, Thursday po, araw ng Webes po yan, May 6, tandaan na po, anong pong mga gusto pong mag-avail na mga mahihirap, pwede na po kayo magpalista dito sa amin, sa Radyo Pilipinas, para dadalhin na lamang yung listahan na yan doon po kay Saridel Bacerdo, ang ating coordinator po ng programang ito ng Mabuhay Desiret Foundation at ng Provincial Government ng Camarines Norte. And as May 7, doon naman gaganapin ang screening sa simbahan po ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, Barangay Alawihaw, Anahaw. Anahaw, Lago, Camarines Norte. Okay, malino po yan. And of course, good morning nga pala sa mga viewers. Ay, marami na nag-view sa atin. At doon sa Facebook page ng Provincial Information po ng ating lalawigan ng Camarines Norte. Thank you for watching sa lahat pong programa namin dito. Hopefully, kahit papano po ay makapagbigay kami ng karagdagang information po sa inyo. Ito po, unahin ko lang yung weather update natin. Kaugnay po ng bagyong sibising pa rin na ayaw pa rin tayong tantanan. Hindi pa lumalabas ng ating pong Philippine Area of Responsibility. Ito po ang latest weather update natin. Ang Webes, kung anong pinaka... Huling tetagay ng ating panahon, Sir Melvin, magandang umaga, Christmas. Magandang umaga rin po sa inyo, Sir Palacio, sa mga taga-Radyo Pilipinas dahil Camarines Norte, at sa lahat ng tagapakinig at talasubaybay ng Radyo Pilipinas dahil Camarines Norte, tuwing sa Abril 22, 2021, sa araw ng Huwebes ng pagkaumaga, narito na ang ugat sa magiging lagay at daya ng ating panahon. Base sa Severe Weather Bulletin No. 23 na inilabas ng pag-asa kanina ng 5 ng pagkaumaga, ang type na bisin ay bahagya pa kung kumina habang bumabaga din po sa may bahagi ng karagatan ng Pilipinas sa may silangan ng Babuyan Island. At kanina nga pong alas 4 ng madaling araw, ang type ang bisin ay tinatayan na sa layo 350 kilometers silangan ng Kalayan Cagayan o nasa layong 710 kilometers silaga ng Legazpi City Albay sa coordinates na 19.5 degrees north, 124.8 degrees east. Kaya ang lakas na hangin na abot sa 150 kilometers per hour malapit sa gitna at ang pagbuksan ng hangin na abot sa 185 kilometers per hour habang kumikimo sa gumagalaw patungong silaga sa binis na 10 kilometers per hour. Bukas ng pagkaumaga, ito pa inaasahan na sa layong 540 kilometers silangan ng norte, silangan ng Basto, Batanes. Sa Sabado ng pagkaumaga, ito pa yung pinatayan na sa silangan, hilagang silangan na pinakadulong bahagi ng Hilagang Luzon. At sa Linggo ng pagkaumaga, ito pa yung pinatayan na sa layong 1,380 kilometers silangan ng pinakadulong bahagi ng Hilagang Luzon. O nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, nakapas naman po ang Capital Cyclone Incident No. 1 sa Luzon, sa Batanes, sa Silangang Bahagi ng Cagayan, sa may Babuyan Island at ang Silangang Bahagi ng Isabela.
Samantala dito naman sa atin sa Kabisulan, tayo po ay makakaranas ng bahagyang maulat hanggang sa maulat na papawirin na may mga pulo-pulo mga pag-ulan, lumot naman ng localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging banayad hanggang kumintan malakas na mula sa timog kanlura ng Iran. Ang mga daling dagat at karagatan ng Kabisulan ay magiging banayad hanggang kumintan maagad. Tinatayong agwat ng temperatura inaasahan simula 25 hanggang 32 grado sentigrado at ang araw ay sumikat kanina ng alas 5:29 ng pagkaumaga at lulubog naman mamayang alas 5:59 ng pagkahapon. Pilipino Standard Time, alas 6:06 ng pagkaumaga. Ito sa Melvin Almohela ng Pag-asa, BOSP, Ligas. Sir, ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, mayroon pong alert na huwag munang pumalaot kaya ang mga maliliit na sakyang pandagat kasama na ang Camarines Sur and Camarines Norte? Opo, sa gayon po, siguro kaya po doon pinalabas ng NAS NDRRNP kasi mayroong D1 po tayo dito sa may bahagi ng Bicol region dito sa silangang bahagi ng Camarines Norte. Sa silangang bahagi naman ng Camarines Sur at sa silaga at silangang bahagi naman ng Catanduan. Kaya siguro po medyo mag-iingat pa rin tayo sa pagpapalaot kung ipapalaot pa yung mga maliit natin ng minista. Okay, sir. Melvin, thank you very much po. God bless. Maraming salamat din po sa iyo, sir. Wala siya sa mga taga-radio Pilipinas like kang mga very smart. Bayan, yan po ang latest natin mula sa Pag-asa Ligaspi. Ayan, mag-ingat po at kumari, sabi nga, hindi na dapat pumalaot muna ang mga mangisda natin, lalo na kung ang gamit nyo ay maliliit na sasakyang pandagat. Nagdala po sa oras na alas 7:59 ng umaga. Gusto ko lang batiin yung mga nanonood sa akin sa Facebook page ko. Oo, okay. Para ma-recognize naman natin kay Bon Alforte. Good morning, Helen Cambronero. Okay, Dominador Ilan Ferrer. Good morning, Rick. Good morning po kay Attorney Doming Ferrer, ang aking kababayan. Napakabait na attorney. Si Attorney Doming Ferrer. Kay Noichi Nicole is also watching. Kay Dona May Balsi, Leia Mancinido, Ben Rosales Namoro, Romelo Prego, Imelda Espinar Sarical, and Esperanza Zarate. Ayan, ang aking sister, nasa Saudi Arabia yan eh. Ingat-ingat kayo dyan sa ating mga kababayan dyan sa ibang bansa. Okay, magbabalik po ang ating palatuntun ng ating tuklasin bayan. Ang kalipas lamang po ng ilang mga palaala mula po sa Department of Health. Umiwas sa mga nakamamatay na sakit. Ang proper hand washing. Masahin at sabunin mabuti ang mga kamay. Kuskusin ang likod ng mga kamay. Pagharapin, kuskusin ang mga palag, dalili at mga pagitan nito. Mag-hand wash ng 20 seconds. Tandaan! Prevention is better than cure. Huwag kaliin mag-proper hand washing. Okay na kanisiga. Okay sa bayan. Maraming salamat po sa nursing office kasi sa pagpapalagay. Hindi po ako iniwalang doktor hanggang sa umayos ang pakiramdam ko. Salamat po talaga. Thank you po sa nursing assistant na pumansin agad sa amin pagdating namin ng hospital. Thank you so much po talaga sa lahat ng staff ng hospital. Pagiging sa mga ability po, dahil kumulong po ko dahil sa kanila. Ating pasalamatan at pangalagaan na maraming ikita ng health workers. Ang mensahe ito ay hatid sa inyo ng Department of Health at ng Radyo Pilipinas sa Barangay Treasurer Jose Marquez ng Barangay Binit Labo ng pasalamat kay Congresswoman Jose Baning Galiado. Ako na si Barangay Treasurer Jose Marquez po ng Barangay Binit Labo ng Marites Norte. Tumanggap po kami ng computer set mula po sa tanggapan ng mga
minamahal na congressman na si congressman Jose Bain Italiado at minamahal na punong dalawigan na si Governor Tegay Italiado. Malaking tulong ito pong computer po na ito na kami pong magagamit sa matagal na panahon po sa aming pananungkulan at nusunod pa pong gagamit sa aming barangay. Muli po, nakapasalamat po kami sa ngalan ng aming punong barangay na si Rico at Barcelona Jr. at ng buong sangguniang barangay ng Barangay Binit po sa aming pinatanggap na regalo. Maraming salamat. Dumaan man sa mga pagsubok ng kalamidad at pandemya, ang pagdamay at pagtulong ay hindi nawawala o niluloy ang serbisyo. Ngayon, si Governor Tegay Italiado at First District Congresswoman Josie Bain Italiado, patunay na ang serbisyong Italiado niya at garantisado pinigit sa salita. Gawa! Nagdala sa oras na alas 8:04 na. It's 8:04 in the morning. Tuloy-tuloy tayo sa ating pong ating tuklasin na bayan at sa ating mga radyo patron na bayan. Ay pwede na kayong tumawag at buwelong-buwelo na yung ating linya. At mamaya may mga tatalakayin pa tayo na mga napapanahong mga pag-usapan sa kapakanan ng ating bayan. Okay, si kasamang Joby Manggubat, ang ating volunteer reporter, kanina ay tumatawag. Okay, pwede nang tumawag at good morning muli sa ating mga viewers. Dito po sa PIO Facebook page, thank you for watching. At sa aking Facebook page, Rick Palacio Jr. And then mapapanood din po ang ating mga program sa aking pong YouTube channel, Rick Palacio Jr. TV. At nandun din po yung ating pinopromote na mga magandang tanawin, mga balita natin sa lalawigan at iba't iba pang dagdag kaalaman. Doon sa mga hindi pa po subscribers, pakisubscribe na lamang po, pakilike ng aking YouTube channel, Rick Palacio Jr. TV. Hanapin nyo sa YouTube. Ano po? Okay. At sa mga subscribers, thank you very much sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Ang inyong subscription ay gagawin ko po yung akin pong inspirasyon para ako'y lalo pa makapaglingkod sa inyo po bayan. Okay, salamat din po kay have a blessed morning bro. Ayan, sa aking sister, si Sister Esperanza Palacio Zarate na sa ibang bansa. Oh, take care sa inyong lahat yan, mga naka, mga kababayan namin, mga Pilipino, mga Kamnorteño na nasa ibang bansa na nanonood po ngayon dito po sa iba't ibang platform natin, sa Facebook page ng PIO, sa Facebook page ko, at syempre doon sa aking YouTube channel, Rick Palacio Jr. TV. May mga texter na tayo dito. Aking pong cellphone number sa mga may concerns po sa akin, just text po sa aking text line 0929 686-7317. I repeat, 0929 686-7317. Okay, dito na tatawag sa aking smart ang ating mga reporter para maipasok agad natin. Okay, sabi ni Tanda Panong, morning, sana mapagawa na ni ito, may konsa dito, message sa ating butihing gobernador. O tama po yan, kung kayo may mga concern, kung tayo nagmamalasakit sa ating mga barabarangay sa ating lugar, alam nyo po naman, hindi naman manghuhula ang ating gobernador, ang ating mga opisyal, hindi naman manghuhula na maikot ang lahat na kasulok-sulukan ng ating lalawigan. Kaya kung may problema po kayo, very much welcome po yan sa tanggapan ng ating gobernador Tegay Italiado, sa tanggapan ni Congresswoman Josie Bain Italiado kung nasa 1st District,
at sa ating provincial administrator Alvin Jerome Baning Tallado para po malaman yung pong inyong mga problema. Okay. Sige. Text nyo lang po sa akin. Okay. Standby kay Dave. Unahin natin si Joby. Ano? Si Joby. Ayan po yung ating advice sa ating mga kababayan. Salamat po sa inyong concern. Kasi kung kayo po yung nakikipagtulungan, ibig sabihin po ay talagang kayo ay tunay na Kamnortenyo. Nagmamalasakit ang bawat isa sa ating pong kapakanan ng ating komunidad. Kaya ipaabot po ninyo sa ating butihing governor, sa ating kongresista, yung pong inyong mga concern, pagkapakanan po ng ating komunidad. Ano po? Pero kung may mga personal po tayong gustong ipaabot, pwede pong magdirekta na kayo sa kanilang tanggapan at sa abot ng makakaya naman ng ating mga opisyal. Ano po, alam nyo naman kung paano kayo at tinutulungan ng ating kongresista Josie Baning Tallado at Governor Egay Tallado. Katuwang pa ang ating provincial administrator Alvin Jerome Baning Tallado. Kunin natin ang pag-ulat mula sa labas ng himpilan. 109 na mga magsasaka. Aba, sa aming bayan ito sa Binsus, tumanggap daw po ng ayuda mula sa PCIC. Detalye, kunin natin mula kay Juvie Manggubat. Joby, magandang umaga! Please, come in! Good morning, SM Rec. Good morning sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Tumanggap ng sinupawang na indemnity check na may katumbas sa iba't ibang halaga ang umaabot sa 100 na magsasaka sa bayan ng Vincent Camarines Norte mula sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Ito ay nasa walong barangay ang nag-inpesyon nito, SM Rec. Ito ay mga barangay ng barangay Singi, isa, Matanggo 39, Matilingan 1, Mangkayo 29, Kagdalugo 21, Kalangkawan Norte 1, Mangkawayan 1, Agitit 4, at Mangkawayan, nabanggit na natin Mangkawayan 1. Mula sa bawat individual ay may sinanggap na check batay sa laki at damage na sa kanilang kaniman noong nakaraang mga kalamidad. Ang cheque mula sa PCIC ay personal na pinagkaloob ni Mayor Elino Segundo kasama ang Municipal Agriculturist Engineer Rosel Paino at PCIC Underwriter Norwen Roldan. Umabot sa kabuang halaga na 1.2 million ang naibigay ng PCIC bilang ayuda sa mga nabanggit na magsasaka. Dagdag na balitang lokal mula sa location, Juby Manggubat, mag-uulat para sa bayan. Okay, yan po magandang balita. Ayan, ang gusto natin at siguro sa mga susunod na araw ay makausap natin dito, ano, kasamang Juby, yung pong taga-PCIC para ma-disseminate natin ang iba pang mga information para matulungan yung ating mga farmers kung paano ba sila makaka-avail ng crop insurance na yan na kung sakasakaling ang may mga dumarating. Dave, tawag ka na. Tawag ka na at si Joby kasi kanina pa eh. Oo, yung mga reporters natin dito lang sa Globe at tawag yung pong PCIC. Yan po isang gobyernong kwan po yan na ahensya na tumutulong sa ating mga farmers if ever na madamage sa pamagitan ng natural calamity yung kanila pong mga pananim, andyan po ang pagtugon ng gobyerno sa pamagitan ng Philippine Insurance Crop Corporation. Kunin natin ang mga dagdag na mga balita mula sa labas ng ating himpilan. Nasa line si Dave Moscosa. Yes, good morning, friend. Sandali, Dave. At yung intro muna. Dave, magandang umaga! Please, come in! Yes, good morning, Mr. Wright. Samantala, dakong alas 9:30 kagabi, nagkagawaan ng pagpapatrolya ang ating mga kapulisan. Ngunit abutan ng mga ilang kabataan ay nasa labas pa rin. Ngunit ito'y nakipaghabulan. Mm-hmm.
halos mga dalawang beses na bumalik yung ating kapupulitan, hindi pa rin natinag at hindi pa rin nagsipag-uwayan. Ngunit mayroon din mamilan-milan na nahuli at pinatawag na rin yung kanilang mga magulang upang isipinahin. Okay. Ilan ba nahuli? Ilan ang nahuli dyan sa bayan ng Mercedes? Halos bawat barangay may nahuli, SM. Okay. Ilang mga kabataan na matitigas ang ulo na kahit na pa sobrang higpit hindi pa rin nagsisipag-uwi sa kanilang matahanan. Okay, mga ilan lahat na nahuli at saan sila dinala ay yung mga nahuli na lumabag sa curfew hour batay sa isinasaad ng Executive Order 19 Series of 2021 na ipinalabas ng ating Gobernador Egay Tallado. Yeah, ito, dinala muna sila rito sa LGU ng Mercedes para dun pa ipatawag yung mga magulang nila. Ah, okay. Ay, sige. Dave, thank you. Dagan, sa pamilihan ng diet naman ay mayroong mga ilang-ilang mga vendors at mamimili na walang mga official at hindi rin nasusunod yung social distancing. Kahapon na lang ay duman ako ron. Mga vendors ay halos wala ng mga face mask, nasa baba na, kung may face shield naman ay nasa yung na nakatuokan. Kaya wala, disiplina na rin. Ano yan? May mga nanghuli o wala? Kasi wala tayong nakita mga nanghuli dahil ito'y hapon na. Swerte nila, Swerte nila at hindi sila natimingan, pero hindi nangulugan na porque walang nanguhuli, hindi na tayo susuot niyan. Yan ay proteksyon sa bawat isa sa atin. May nanguhuli sa wala ay dapat magsuot tayo kasi yan ay proteksyon sa bawat isa laban sa COVID-19. Thank you, Dave. Thank you. Kung mayroon ka pa ba, yan, ibang balita? Yan muna ang karagdagang balita mula sa labas ng hipilan. Ito sa Demos po sa nag-ulat para sa bayan. Okay, salamat kay Dave Moscosa mula po dyan sa labas ng himpilan. Nagdala sa oras na alas 8:15 na ng umaga. Okay, magbabalik tayo bayan sa isang pagkalipas lamang ng isang paalala. Hello? Umiwas sa mga nakamamatay na sakit. Hello, sino po ito? Pasayin at sabunin ng Hello, sino po ito? Ang likod ng mga kamay. Pag-aarapin, yes, susayin ang mga kapalan, daliri at mga pagitan nito. Mag-handwash ng 20 seconds. Tandaan, prevention is better than cure. Sige, stand by po ah. Ate, under kita okay, ha. Answer. Para magka-questionin ang sir tayo ha. Madali lang. Stand by po. Okay, bayan, may nag-inquire sa atin, i-under natin para malaman natin, sagot na ating kaya. Kung masasagot namin, sasagutin po namin para makatulong sa bayan. Magandang umaga po. Sino po itong nasa linya? Sir, diyan ang tumayang po, sir. Pakiulit po, dahan-dahan na at di ko maintindihan. Pangalan po at pangalan, address? Diyan ang tumayang po, from Paracani, Albo. Tawig, Paracani. Okay, good morning sa mga taga-Tawig. Ano po, Jason, anong apelyido? Jason po. Sumayan. Apo. Okay, ano pong concern niyo po, Jason? Alam po namin, sir, kung paano mag-avail po nung karagdagalapin pong karama sa sports center. Actually, hindi po ito karaban. Ano po? Ito po ay ganito. Ito po, babasahin ko po sa kaalaman po ng lahat at para sa kapakanan ng mahihirap. Sa mahihirap lang po ito, ha? Kung kayo naman, kayo po ba'y mahirap? Ano? Kaya po sa kami, guys, sir. Okay po, sige po, makinig po kayo, ha? At gusto naming ulit-ulitin ito para kayo po'y makapag-avail nito. Itong free medical screening, ano po? Ito yung mga Kamnorteño na may mahirap na may problema sa katarata, duling ang mata, mga problema sa mata, bingot o bungi, club foot yung medyo taglit ang paglakad at putol ang paa,
sa ibaba ng tuhod. Alin po ba kayo roon na gusto niyo mag-abel ng ano po? Yung gusto ko, sir, ay may katarata. Okay. Ganito po. Oo, may katarata po ang misis nyo. Ilang edad na ni misis? 25 po, sir. 25. Bata pa nagkakatarata ng ano. Okay. Ngayon po, itetext nyo sa akin yung buong pangalan ni misis nyo. Ano po? Kompleto po yan. Edad, address, at cellphone number. Ano po? Okay, tapos sa May 6, pupunta kayo dito sa Camarines Norte Agro Sports Center. Simula alas 7 po, mas maganda, mas maaga po kayo para maaga kayong ma-check upan. After po nung ma-check upan kayo, maghihintay kayo ng instruction doon sa nag-check up sa inyo kung anong susunod yung gagawin. Malino po, Jason? Opo. Okay. Oo. Kumusta po ang signal namin dyan sa barangay nyo? Anong barangay nyo nga? Malakas. Tawig. Tawig, ano po? Opa, good morning sa mga taga-Tawig. Sino yung kwa natin dyan? Ha? Yung mga barangay official sa pamumuno ng inyong kapitan. Sino ang kapitan natin dyan? Tuloy na po, Ibutol. Okay. Ano po, ha? Kaya hindi kong gagawin na si, ano, Milagros Dasko. Ayan, si Kagawad Dasko. Sa lahat ng buong barangay council, natutulungan naman sila para sa bayan. Ngayon po, pagpunta nyo dito, huwag nyong kalilimutan po ito, ha. Paalala ko sa inyo, una, face mask. Ano po? Pangalawa, face shield. Yan po ang dadalhin nyo, ha. Wag na wag niyong kalilimutan yan. Makalimutan mo na lamang yung iba. Wag lamang yan. Sige, sana po lagi kayong makinig sa amin sa Radyo Pilipinas po, sir. Abo. Sige po, ingat po kayo. God bless po. God bless. God bless po. Okay, sige. Ayan po, mga kaibigan, taga-Tawig, si Jason, ano. Okay, salamat po. At kayo pala'y laging nakikinig dito sa Radyo Pilipinas, ang radyo ng bawat Kamnorteño. Magbabalik tayo pagkalipas lang ng isa pang paalala na dapat po ay... Umiwas sa mga mabawat na sakit. Ang proper hand washing. Ay, anong headline ito? Kasiin at sabunin mabuti ang mga kamay. Kuskusin ang ipod ng mga kamay. Pag-arapin, kuskusin ang mga palad, daliri at mga pagitan nito. Mag-hand wash ng 20 seconds. Tandaan, prevention is better than cure. Kung kaliin mag-proper hand washing, okay na kalusugan, okay sa bayan. Okay, bayan, oras natin, alas 8:21 na ng umaga. Tuklasin natin mga dagdag pa rin mga balita mula po sa ating mga Radyo Patrol ng bayan. Nasa rin ngayon si Santi Gutierrez, dating ng Sining Art Workshop. Tingnan natin, tuklasin natin ang detalye. Sante, magandang umaga! Please come in! Yes, good morning po, SM Rick. Inilunsad na ng Museum Archives and Shrine Curation Division, Information and Educational Hub ng Provincial Government ng Lalawigan ng Camarines Norte ang kanilang taunang programa para sa mga Kamnorteño. Ito ay ang dating ng Sining Summer Online Arts Workshop 2021. Ang opening ng nasabing programa ay gagawin ngayon, Abril 23, 2021, via Google Meet. Ang arts workshop na ito ay kinapapaloba ng iba't ibang disciplines. Ang folk dance workshop,
naka-schedule ng April 26 to 30. Flute Instrument Workshop, May 1 to 7. Dance Court Workshop, May 8 to 14. Guitar Workshop, May 15 to 21. Charcoal Painting, May 22 to 28. Watercolor Painting, May 29 to June 4. Ang Theater Arts Paint, Theater Arts Workshop, June 5 to June 11. Sa mga interesado, mag-login kayo sa visit the Facebook page ng Museo Bulawan. Ang dating ng sining workshop ay ginagawa upang bigyan ng oportunidad ang mga nagnanais na mag-avail nito ng platform para maibigay ang kanilang mga creative expression sa pamamagitan ng sining. Yan ang balita ni Radyo Patrol numero 12, Santi Gutierrez, nag-uulat para sa bayan. Salamat kay Santi Gutierrez, nagdala sa oras na alas 8:23 na po ng umaga. Sirik pala siya ating kailangan, aga magbalita sa taumbayan, mayroon pang dagdag na alaman. Okay, bayan, salamat po. At yun na nga po, i-encourage din po namin kung mayroon pa po dyan sa inyo mga dapat ayusin po, ano? Baka po talaga mayroon pa dyan medyo nakaligtaan o na iwan pang kaunting mga ipapakongkrito ang ating provincial government, ang ating municipal government, at ang barangay government. Ano po? Ayan, sa pamamagitan ng Radyo Pilipinas, magtulungan po tayo. Kasi yun ang kailangan natin, tulungan sa panahon na ito na tayo po ay nanaharap sa pandemya, iba't ibang problema. Hindi naman po ang inyong mga opisyal sa barangay, municipal at provincial, ang ating gobernador, ang ating kinatawan, Congresswoman Josie Baning Talyado, hindi naman po yan hindi naman yan manguhula na mayroon pa pala diyang ipapakongkrito, ipapagawa na kailangan ng barangay. Kaya kooperasyon po. Walang masama doon na kayo magpaabot nang inyo pong suggestion. Para sa kapakanan ng bayan, wala po yung problema. Mabuti nga po na dyan kayo. Ibig sabihin, nagmamalasakit kayo sa ating lalawigan. Pero kung hindi kayo nagmamalasakit, may nakita na kayong problemang kalsada, nakaligtaan pala dahilan sa dami ng pinapagawa ng mga barangay, municipal, provincial official natin, ng national government, ay hindi tayo nagmamalasakit noon. Pero kung may nakita tayong problema, lalo't delikadong kalsada, para maiwas natin sa disgrasya ang ating mga kababayan o medyo lubak-lubak na, ay ipaabot po ninyo. Walang masama po riyan, di po ba? O si Kuya Tuling Glipo, nanonood din sa atin. Si Kuya Romel Glipo. Diyan sa Bayabas, thank you po. Ako'y, alam nyo, ako'y engineer. Good morning kay engineer. Tayo po baga mga Pilipino, ay napaka-ko natin magtanaw ng utang na loob doon sa mga taong nagkukusa. Nagkukusang sa abot na makakaya nila, tumutulong. Hindi mo na kailangan pang kalampagin. Hindi na kailangan pang hingian ng tulong. Kundi kung anong nakitang problema, nagkukusa na lang. Yung iba, gusto man tumulong, di naman nila alam na may tutulungan pala. O kaya nga, magtulungan po tayo kung anumang problema sa barangay. Ipaabot po ninyo sa pamagitan namin, gawin nyo kaming tulay, maipaabot natin sa ating concerned agencies ng pamahalaan, concerned officials po natin. Wala pong masamaro. Yung iba kasi, parang nahihiya, nag-aalinlangan. Baka ngayon magalit sa akin si Gub kung ako niya magpaabot ng dapat sana niya maayos itong aming kalsada. Wala pong masama roon. Si Gub pa na gusto ni Gub, ipaabot nyo nga sa kanya yung inyong mga concern. Para maaksyonan, ay kung hindi naman nyo pinapaabot, ang akala man ni Gub, okay na lahat. Na mga problema dyan sa barangay nyo, ay di naman kayo nagsasalita, ay paano tayo niyan? mas natutuwa pa ang ating gobernador niyan, si provincial admin natin, si napakabait nating administrator, di ba? Napaka low profile. Ako sa totoo lang, sa mga elected officials, simula barangay, municipal, provincial, national,
ang number one kong hinahangaan yung mga low profile na tao, yung mga mapagpakumbaba lang sa kabila ng kanila pong estado sa buhay, pero still nakaapak pa rin sa lupa ang kanilang mga paa. Pero yung iba, umangat lang ng kaunti, akala mo kung sino na. Diba? Kaya si admin, kung nakikinig man siya, personally talaga, alam nyo ako, nag-o-observe lang ako sa mga yung mga gustong kumandidato, magserbisyo. Salamat po sa hangarin nyo. Pero ako talaga inoobserbahan ko, yung mga taong mga low profile, yun ang number one kong hinahangaan. Pangalawa, wala nang mga gaanong salita, hindi ka man gaanong magaling magsalita, pero nasa puso mo ang paggawa, pagserbisyo sa bayan, ayan ang kahanga-hanga. Magaling ka nga magsalita, korap ka naman, ikaw pala'y magaling ng mang buladas, halatado. Ano po, ako very observant po ako sa mga ganyan. Hindi mo madadala ako sa magagandang salita, matatamis mong salita. Titingnan ko kung ano ba yung background mo, anong nagawa mo kung ikaw ay naupo na. At hindi sa ngawa, kundi sa gawa. Yan ang dapat nating tingnan. Okay, salamat po sa mga nanonood sa atin din. Karagdagan po kay Edgar Abariantos, kay Alvino Saino, Malo Pardo Makatangay, at syempre kay Kuya Tuling Glipo na nanonood din. At idagdag ko na si Kuya Romel. Ano po, alam nyo, ako pag humanga ako sa isang tao, alam ko na lalo kung may hangarin din sa bayan, ako tapatan talaga ako pag nagsasalita. Tapatan ako. Ako kasi kung minsan tayo lahat siguro may instinct tayo sa ating sa damdamin natin, sa paningin natin, sa pakiramdam natin, sa tingin pa lang natin sa isang tao na nararamdaman na natin na siya ay gagawa ng kabutihan para sa bayan. Di po ba? Meron tayong ganyan eh. Pero may instinct din tayo na yung mga nagkukunwari lang na magaling magsalita, nagkukunwari lang pala. Pag nakaupo na, wala na. Yung lahat na mga pinangako, pinagsasalita, erase na po yan lahat. Nakaupo na ngayon ako, bakit ako gagawa pa? Kaya dapat po tayo laging matalas ang ating pakiramdam. Lalo na yung mga matatamis magsalita, huwag tayong padadala sa mga magagaling magsalita. Mayroon din naman magagaling magsalita na ginagawa rin. Pero mayroon po, karamihan yan, pag nagsalita ng pambubula, teka, preno tayo, suriin yung mabuti. At baka magaling lang mambula, puro lang pambubula ang gagawin sa atin. Kapalita sa taong bayan, mayroon pang dagdag na alaman, kaya siya'y ating pati. At siya nga pala, kahapon nakausap ko si Bukal Bongkibral at si Acting Vice Gov Concon Panotes. Ano po, good morning po kay Bukal Bong, kay Acting Vice Gov. Tungkol doon sa yung resolusyon ni Bukal, naibalita naman na ni kasamang Jun kanina, yung tungkol po na sa paghiling na kumbaga mabigyan pagkakataon yung mga taga Dumagmang. Good morning po sa mga taga Dumagmang at siguro sa iba pang mga may mining areas na muli sila makapag-operate. Kasi kung ito lang naman talaga yung pinagkukunan ng hanap buhay, ay siguro naman titimbangin din ang mga concerned agencies natin. Kasi po sa panahon ng pandemya, siguro kaunting maging flexible tayo. So long as na hindi naman masira ang ating kalikasan, siguro po nasa DNR na po yan sa pag-assist. And then sa MGB. Ang number one po nating concern, syempre yung buhay ng tao. Kung wala naman talagang ibang mapagkukunan, bakit hindi natin pagbigyan? Pero syempre may regulasyon din po yan. Ano po, kaya nga nandyan ang DNR. Nandiyan po ang DILG, mga LGUs, ang mga barangay officials natin. Tulungan po tayo. Pangalagaan din po natin ang ating kalikasan. At the same time, yung hanap buhay po ninyo ay tuloy-tuloy, di po ba? Kaya yun, ganun lang naman po yan. Magmalasakit tayo sa isa't isa, magmalasakit din tayo
sa ating kalikasan. Okay? Kaya yung mga taga-Dumagmang, nabanggit na rin po yan ang ating gobernador sa... Saan ba yun? Basta, sabi ng ating gobernador, ipaglalaban niya yung pong karapatan na mabuhay. Magkaroon na maibalik yung mga hanap buhay ng mga maliliit nating magkakabod. Siyempre po, sa pakikipag-usap ng ating gobernador sa concerned agencies, DNR, DILG, saan pang mga concerned agencies, siyempre po, ikukonsulta yan ng ating gobernador. Hindi naman gagawa yan ng sariling desisyon, kundi nagkukonsulta po ang ating gobernador para kumbaga sama-sama ang kanilang efforts para matulungan yung pong mga nawalan ng hanap buhay. Okay, basahin ko lang mga text messages dito. Sabi ni Tata Panong, bukal na pati ang tawag sa akin, ha? Di man ako mabukal, Tata Panong. Vice Congressman. Sa 3rd District pati. Ayan ay kung mayroon ng posisyon ng Vice Congressman at kung mayroon na tayong 3rd District. Ayan, nagbibiro lang po ako. Okay, sabi ni Tata Panong, morning bukal, sana mapagawa din ni Gob. Ayun ang gusto natin, maipaabot niyo mga concerns niyo sa ating gobernador. Sana po mapagawa ni Gob yung aming barangay road from Tanawan to San Martin. Hirap maglakad. Para lakad pa si Lulo Panong, si Tata Panong. Maghapon. Okay, sige po. Siyempre, yung barangay council po, ang gagawin po ganito, para maging official, gagawa sila ng resolusyon, di po ba? Na ang aming pong barangay road dito sa lugar na ito, purok o anumang purok yan, ay aming pong inire-request sa yung tanggapan na maipasama po sa pondo para maipaayos. O, di ba? Ganun lang naman po kasimple resolution. Alam naman na po yan ang inyong barangay council na ang inyo po mga barangay secretary. Okay. Ganun lang po ha. Through resolution po ang gagawin po ninyo para maging official. Good morning po. Kailan, ano po, tulong. Okay. Andali. Yung... National Disaster Risk Reduction and Management Council, tuloy-tuloy po sa pagpapadala ng alert. Mataas na alon sa karagatan ng Aurora, Quezon, Camarines Sur at Norte, Catanduanes, bangkang maliliit, ay huwag munang pumalaot. Ayan, ewan ko itong taga-Basod kung ang bangka nito ay kayang pumalaot para manghuli ng pusit. Standby, kasamang Lino Malapanan ay paking ibigay sa akin ang headline para mas maganda, kasi ilalagay natin yan doon sa PIO Facebook page para napapanood nila at sa Radyo Pilipinas napapakinggan, di ba? Para makatipid na tayo sa oras ng pag-recording natin, may headlines tayo para pag-quanat edit nito, hindi nagaano tayong mahirapan. Kaya doon sa mga reporters, aking sinasuggest na may headline tayo. Kasi aside dito sa napapakinggan natin, napapakinggan po ninyo, mapapanood yun din po ito yung mga picture ng ating mga kasamahan, kasi sa radyo napapakinggan nyo lang. Pero sa Facebook page po ng PIO, Provincial Information, sa pamuno po ng ating napakabait na attorney Don Colvera, mapapanood po ninyo ito pong mga report na ito at kung sino yung nagre-report, gaano ba kagwapo yan? Kagandang lalaki! Kagandang babae! Ayan. O, hay na si headline mo. At siyempre po, nandito tayo. Pinopromote natin yan sa ating pong Rick Palacio Jr. TV. Ano po, sa YouTube naman po yan, para mas marami tayong platform na daanan para ma-disseminate natin sa buong mundo. Ayan, sa buong mundo yan. Para mas maganda
na naidi-disseminate natin ito mga magagandang balita sa ating pong lalawigan. Okay, punong barangay ng barangay Kaawigan, Talisay, Camarines Norte, plano na rin lumipat sa team gawa. Ayan, detalye mula kay Lino Malabanan. Lino, magandang umaga! Please come in! Lumipat sa team gawa ni barangay kapitan ng barangay po ng Kaawigan sa bayan po naman ng Talisay. Matapos na ito po naman ay makapanayan po ng Radyo Pilipinas kamakailan lamang. Kanyang bilanggit sa ating panayam matapos na makausap ng Radyo Patrol na siya niya ay nahihiya lang lumapit kay Gobernador Egy Italiano kasi baka raw kasi lumabas na self-serving kung siya mismo ang magsasabi kay Gobernador Egy Italiano na plano niyang lumipat sa Team Gawa. Kanyang gabi ng GTM kung kaya sa kanyang pinano na lumipat po sa Team Gawa sa Italiano's administration dahil nahihiya naman siya kay Gobernador Egy Italiano dahil sa napakarami na mga proyektong naisagawa sa kanyang barangay simula nang siya po ay maging barangay kapitan ng barangay po ng Kaawigan. Kanyang binanggit na bagamat siya ay hindi sumusuporta noon sa anumang laban ni Gobernador Egy Italiano sa politika ay ngayon ay niya ay nag-desisyon na siya na sumama na kay Gobernador Egy Italiano dahil timinsan ay hindi na umanot bayaan ang kanya po na mga barangay. Unang-una ay ang napakaayos na po mga kalsada na dati po ay problematic ang kanyang mga kabarangay. Subalit ngayon po ay wala ka nang makikita ang kalsada na lubak-lubak sa barangay Kaawigan. Kanya rin pong sinabi na ang napakalaking covered port na pinagawa ni Gobernador Egy Italiano ay labis pong napapakinabangan ang kanya po ng mga kabarangay sa tuwing magkakaroon po naman ng mga aktibidad ang naturang barangay. Bukod pa rito ay ang ilan po naman mga infrastructure project pa katulad po naman ang pagsasagawa ng multi-purpose pavement at ang rehabilitasyon ng kanila po ng mga barangay. Kung kaya tayo sa kanya, ang kanyang mga kasama sa konseho ay kanya rin hihikayatin na sumama na rin sa Team Gawa sapagkat ang kanyang layunin ay lalo pa pong mapaundat ang kanyang nasasakupang barangay upang sa ganon ay tuloy-tuloy po ang magandang servisyo na kanya po namang nailalatag sa kanyang mga constituents sa barangay po ng Kaawigan. Yan ang balita, inurbanan, nagulat para sa Pamay. Salamat kay kasamang Lino Malabanan sa mga dagdag na mga balita mula sa labas ng ating himpilan. Pagbabalik tayo pagkalipas po ng ilang mga paalaala. Presentahan ang sarili laban sa 2019 novel coronavirus. Hello. Ang novel coronavirus ay isang bagong strain o uri ng coronavirus. Yes po, good morning. Na nagdududot ng ubo, sipon at maaari din ang mga sakit. Opo, ano po ma? Narito ang mga dapat gawin itong maiwasan ito. Pugaliin ng hugas ng kamay. Panagiang maglagay ng alcohol at hand sanitizer. Takpan ng panyo o tisyo ang bibig at ilong kung uubo o babahin. Palakasin ng inyong resistensya. Siguraduhin na lutong mabuti ang pagkain kakainin at ihahain. Iwasan ang pagpunta sa matataong lugar. Magsuot ng face mask kung kinakailangan at kung lalabas lamang ng tahanan. Kung nakararamdam naman ng mga sintomas gaya ng dainap, ubot sipon, hirap at pag-iksi ng hininga ay makapugnayan agad sa pinakamalapit na health facility sa inyong lugar. Kami sa kagawaran ng kalusugan ay kasama ninyo sa pagsupo sa suliranin ito. Tuloy ang serbisyo at ating pagtutulungan para sa bayan. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Health at ng Radyo Pilipinas. Lasyo ating kailangan.
Okay, bayan, maraming salamat po sa patuloy niyong pagiginig sa Radyo Pilipinas sa alas 8.42 na ng umaga. Okay, kay Heidi, Balanibro. Heidi Balanibro, thank you for watching. Okay, wherever you are at this point in time, okay, I hope that you are in good condition away from any problem. At sana wala tayong malayo tayo sa virus. Okay, itong mga text messages nga pala, bigyan ko po ng daan at marami na nag-text dito. Good morning po, hanap ni po, baka text meet man ang hanap nito. Okay. Dalaga daw at wala pang BF. Aba, parang pang intermission lang ito. At mahirap naman na tayo ay puro seryoso na lamang. Ano po? Oo. Ayan. Mamaya natin itutuluyan ha, yung mga text messages niyo at may oras pa naman. Ay, yung headline pala ni Marby. Marby, paki-pa na lang yung headline ni Marby dito. Para diretso tayo, para yung panyo ay naka-record na para mamaya ay hindi nagaanong I stand by kay kasamang Marby Lopez. Ano, kukunin natin ang kanyang line maya-maya lamang. Basahin ko lang itong isang text message dito. Good evening po, hanap nilang po ka-text mate dalaga at wala pang BF. 20 to 25 years old. Yung single at pwedeng maging GF. Aba, ibang klase ito. Okay. Kunin natin po ang line ni Marvin Lopez. At yung mga text messages po, mamaya bibigyan ko ng daan bago tayo magpaalam. Malulusutin ko lang muna ito pong ating mga palita. Mula po sa labas ng ating himpilan. Sa line si Marvin Lopez. Kukunin natin ang kanyang balita. Update po ng mga balita mula sa tanggapan ni Governor Egay Palyado. Marvin, magandang umaga! Please, come in! Yes, magandang umaga po, SM Rick, at live po tayo ngayon dito sa government office kung saan ngayong umaga po ay walang naitalang mga schedule si Gov ngayong araw. Pero mamayang hapon, mga kaibigan, mamayang hapon ay mayroong distribution of honorarium po sa mga t-shirts po natin sa Tagalog speaking. Ang first district po, 1:30 p.m. po ito, mga kaibigan, pag bibigay ng honorarium sa mga guro. At bukas naman po, 9 a.m. ang distribution naman po ng honorarium sa Bicol speaking second district ng ating pong lalawigan. Yan po muna lang ang mga update ito sa governor's office. Ito si Radio Patrol number 10, Marv Lopez, nag-uulat para sa bayan. Okay, salamat kay Marvy Lopez. Ayan, magandang balita yan, honorarium sa mga teachers. Maaring ito yung, kung ito nagkamali yung pong pang-load, since na walang face-to-face na classes, last year kasi talagang ginawa po ito ng ating gobernador, ni Congresswoman Josie Banning Talyado, at ng ating Provincial Administrator Alvin Jerome Banning Talyado. Ngayon, ito tuloy. Kung yun po yun, di ko lang basta financial assistance sa ating mga kaguruan. Alam nyo naman, karamihan sa mga guro natin ay talagang kailangan po yung assistance, pang-load, para magkaroon po ng contact doon sa kanilang mga mag-aaral. If ever na mayroon po silang gustong i-disseminate na mga information sa mga estudyante, ang mga magulang ay through Facebook or call na lamang or text. Kaya kailangan naman ng mga guro yung pang-load. Pero yung ibang guro ay yung pong ibang guro. Sandali. At yung ibang guro kasi na kumbaga, naintindihan naman nila. Yung mga head teacher, pagka alam ko,
yung matataas ang posisyon, di naman nakasali doon sa inirekomenda ng DepEd kasi matataas man ang sweldo at mayroon rona. sabi naman ng mga principal, yung head teacher, yung matataas pang posisyon, naunawaan namin. Gadi naman po sila naghahabol. Ano po? Hindi naman naghahabol kasi naunawaan nila na yung talagang mabababang sweldo, kailangan din po nila yon. At saka, parang mayroon nga silang allocation, yung mga principal. Mayroon din na-recall ko eh. Kasi kausap ko yung ilang mga principal last year during the distribution kasi kami din po ay nandyan, kinocover namin at naging witness kami during the distribution. Sabi ng principal na kausap ko, pwede naman kaming kumuha doon sa MOOE. Ayan. Kaya kami ano niya, nagpapaubaya na dyan at mayroon man kami mapagkukunan. Yun ay ang mga teacher namin. Salamat, nagpasalamat sila sa tulong ng ating pong provincial government sapagkat malaking bagay na po ito na hindi na po kunin sa sariling bulsa yung pong pang load po nila. Ayan, may bata pa tayong kasama rito. Yung mga chikiting natin, huwag pababayaan magutom po yan. Yung mga chikiting natin, huwag pababayaan ang kanilang pangangailangan. Ano po? Araw-araw yung pagkain, dapat masustansya po. And then, malinis, siyempre, yung inuming tubig, i-check ng mga magulang natin. At baka nga naman yung lalagyan ng yung iniinuman nila. Ano po, wala nga palang face to face at hindi naman sila lalabas ng kanilang mga tahanan. Yung mga modules, kailangan po'y masagutan yung pinasasagutan ng ating mga teachers. Kailangan talaga mag-aral po silang mabuti. O mga bata, yung pag-aaral na yan talagang sakripisyo. Yan naman ay para sa inyong benepisyo, sa inyong magandang kinabukasan. Alas 8:49 na po ng umaga. Basahin ko lang yung memorandum number 21-041-5-02 na ipinalabas po ng tanggapan ni Governor Egay Tallado. Para po ito sa mas malawak na information dissemination para sa lahat ng mga officials at empleyado po ng provincial government. Yan, naka-address po siyempre sa department heads, GO Division Chiefs, from the Office of the Governor. Pinalabas po anong April 15 this year. Attendance to activities on the opening ceremony of Bantayog Virtual Festival 2021. Ipagdiriwang din po natin yung Bantayog Festival natin. By virtual na lamang, walang face-to-face, ano po, kasi bawal nga po yung mass gatherings. In connection with a simple commemoration, simple lang po ito, at least magkaroon tayo ng commemorative program to culminate the 100th founding anniversary celebration of the province of Camarines Norte and Bantayog Virtual Festival 2021. Ayan, meron din po tayong simpleng celebration. You are hereby required to participate in the opening activities on April 26, 2021 from 8 to 9 a.m. as follows. Yan. Ang part 1 po, siyempre po, flag raising ceremony po yan sa Provincial Capitol Grounds. And then opening salvo, dyan pa rin po yan sa Provincial Capitol Grounds. And then part 2, floral offering at the first Rizal Monument. Okay? Yan po, bayan. Ano po? Permado po ng ating gobernador. At yung attire, centennial white, red, blue, dry fit shirt. Ayan. Ito nga pala ang dapat ma-follow up natin. Dapat mayroon na tayo nito. provide na tayo kasi sa Lunes na po yan eh. At nabanggit na rin yan na during the flag raising ceremony mga 3 weeks ago na simpleng celebration lang, nabanggit po ng ating gobernador yan. Yung mga pwede pong virtual, pwede pong ituloy yung mga activities.
But definitely no mass gatherings. Ano po? At bawal nga po yan, lalo't ngayon naghihigpit po ang bawat probinsya dahil sa patuloy na pagdami ng COVID-19 sa ating bansang Pilipinas, sa Bicol Region at maging sa ating probinsya. Talagang medyo nakakalungkot po, tuloy-tuloy din po yung mga nadaragdagan po tayo. Pero minimal lang naman, pero nalulungkot tayo kasi tuloy-tuloy pong nadaragdagan yung pong mga tinatamaan ng COVID-19. Magandang umaga sa lahat ng mga taga-tulay na lupa, Camarines Norte. Ayan, pagbati mula sa ating listener. Good morning po. Ito po, tumatawag kanina si Gisam. Gisam Sumayang. Pangalan po ng... Okay, sige. Pinasend na sa akin yung pangalan ng kanyang misis mula sa Poroclus, Tawig, Paracali. Din yung cellphone number. Sige po, thank you. Basta May 6, huwag niyo pong kalilimutan na pumunta sa Agro Sports Center. Alas 7 pa lamang, mas maganda, mas maaga po para mas maaga po kayong dumaan sa screening para ma-determine ko kung kayo ay pwedeng operahan o hindi. Ano po? Ayan ang requirement dyan. And then, another text message po. Little Buraka. Ano to? Magandang umaga sa lahat na mga... okay na. Nabasa ko na ito. Okay, tingnan natin kung mayroon pang ibang text message. Kung may mga concern po kayo, please don't hesitate to text to my cellphone number. Ano po? 0929-686-7317. Okay. Ano pa yung aking... Okay, dito sa mga nanood po sa Facebook page po ng ating Provincial Information Office headed by Attorney, napakabait nating Attorney, Attorney Don H. Colvera, ang ating pong acting Provincial Information Officer ng Lalawigan. Good morning din kay Edmond Juarez is watching. Kuya Edmond, thank you. Thank you sa lahat mga nanonood sa Facebook page ng Provincial Information Office at sa aking Facebook page, Rick Palacio Jr. And sa mga nanonood din doon sa aking YouTube channel, Rick Palacio Jr. TV. And panoorin po ninyo yung ating munting kakayanan na makapag-post dyan para sa karagdagang information, mga panoorin. Kung kayo po nga pala mayroong mga natutuklasan dyan, mga kakaibang bagay, ano po? Ayan, i-send nyo lang po sa aming, i-text nyo sa akin kung saan yan, pupuntahan po namin para ma-promote kung may mga bago kayong natuklasan mga tourist attraction. Kagaya dyan sa May Bato, yung na-feature ko na ito eh. Diyan sa aking YouTube channel, Rick Palacio Jr. TV. Doon sa hindi pa nakakapanood, panoorin po ninyo. Mga pinya, tumubo sa solidong bato. Diyan lang po yan. Ewan ko itong, dapat pala si headline ito mag-report. Sined mo para diretso na, naka-record na ito. Para doon sa mapapanood ka rin doon sa PIO Facebook page. Kasamang ino, pwede ba na ibigay mo muna yung headline para nakarecord na diretso? Paki na lang. Paki sulat para interview po kay Desiree. Mabuhay Desiree. Follow up. Interview kay Desiree. Sige na. Okay, follow up ito sa Juan. Magandang programa po ng Mabuhay Desiree Foundation at ng ating provincial government. Kunin natin ang line ni kasamang Ino Noguera. Ino, magandang umaga! Please come in! Salamat sa isang mga umaga. Paano po ito doon sa program at Mabuhay Internet Foundation kung manayong paghahanda na ginagawa ngayon sa ilalim kasi ito ang provincial government. Ito nga, dito si Ma'am Sarayla Basel, at nandito natin yung mga informasyon sa programang ito para doon pagpapatakitin sa club food at cruise. Ma'am Sarayla, mag-direct pala siya.
Putol-putol lang kasamang ino. Yung line mo paki-adjust na lamang at hindi gaanong malinaw yung dating. Okay, okay na po, sir. Sige, go ahead. Okay, ito na si Ma'am Saridil. Good morning, Saridil. Hi, good morning po. Magandang pagayon sa mga nakikinig po sa Radyo Pilipinas. Okay, Saridil, yung pinadala mong mensahe ay yung panawagan. Inuulit-ulit namin ito at may tumawag na sa amin. Yung mga nagpalista sa amin, ibibigay na lang namin sa iyo para mailista mo na rin dyan sa listahan mo. Ano pa yung gusto mong ipaliwanag, sabihin tungkol sa napagagandang programang ito ng Mabuhay Deseret Foundation at ng ating provincial government? Go ahead. Okay po. Ito po at ano, ginagawa na po natin for the Eric taon-taon dahil hindi na election. Ito ay ginagawa taon-taon na Mabuhay Deseret Foundation partner ng provincial government kay Governor Egetalio, Vice Governor Jana Pimentel at sa ating congresswoman sa Tagalog, Sumang Josie Baning Talyado. So gusto ko lang pong linawin yung dito po sa May 6 nagaganapin. Ito po ay dito sa Agro-Export Conference. Kung kayo na po ay taga-Bitus, sila po ay dito lang sa Agro e-screening. Okay. Yung social distancing, hindi sila magkasabay-sabay na pagpa-screening ng Tagalog. Pero doon po ang bet nyo, yung May 7 sa Labo po, sa simbahan po ng Mormons from the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. So, yun po bet nyo sa Labo, sa May 7, gaganap mo po na kalasyete na hanggang duwarating po, wala pong katalik. Okay, Saridil, ano yung baka may nakalimutan kaming i-advise sa kanila? Siyempre yung face mask, face shield ay kailangan yan. May iba pa ba silang dapat dalhin? Wala na po, Kuya Rick. Sa ipagbamigay naman tayong face shield sa screening. Mayroon doon ipamimigay na face mask, face shield? Face shield po. Okay, yung face shield mayroong ipoprovide sa kanila. Ay, di good news din yun. Di ang dadalhin na lang nila, face mask. Apo, apo. Ay, sige. Doon sa, siguro, during the screening, or ilang minutes ba, more or less, tumatagal ang isang pasyente na nag-undergo ng screening? Minuto lang po kasi ano naman po yan, mabilis lang. Okay. Ngayon itong sa gusto kong linawin para maintindihan itong cleft lip and palate. Anong ibig sabihin nito, Saridil? Alam kong ikaw yung mas malawak ang kaalaman tungkol dito sa mga nakikinig ngayon. Ito po yung ano, mga bata na bumi tinatawag. Tapos yung clip palette, yun yung tinatawag na ano, yung butas po yung kalangala. Okay. Inoopera po yan. At mabilis lang po ang ano yan. Pag ang bata po ay tama sa bimbang, mabilis po siyang nagagawa. Yun naman, club foot. Yung club foot po, ito ang bata ng bata. Ang 17 years of food, na Mabuhay Deseret Foundation na ito po yung nakabalik ang paa, yung piko, yung mga piko ito. Okay. Sa coach po ito. Saridil, nabanggit niyo mong edad. Dito sa bingot na ito, may edad lang ba? Hanggang ano yung age limit niya? Ito po ay ano, yung bingot po na tinatawag, wala pong limit ang age niya. Yung pet might be limit po yung age niya. Hanggang 8 years old po, pwedeng opera yung nalangala po, yung tinatawag na palit. Okay. Dito naman sa clubfoot, may age limit ba? Opo. 0 to 17 years old, pwedeng maayos yung paa nila. Hanggang 17 years old, ano? Opo. Dito sa below the knee amputee, go ahead, ano sasabihin ninyo pa, Sardet? Yeah, yan po, yung below the knee amputee,
kung sila po ay mga putol ang paa mula tuhod hanggang pababa, pwede po silang tiyan ng pre-artificialit at meron po tayong doktor na pwedeng magsukat sa kanila sa screening. At pag pinapit na sukatan sila, nakapasa sila, pwede po silang mabigyan ng pre-artificial. Pero hindi po agad-agad mabibigyan sila. Kailangan masukatan muna sila sa screening. Ito pala yung, kumbaga ito, gaganapin ito sa screening kung kwalipikado sila. Ngayon, maghihintay na lang sila rito. Hindi na sila sasama doon sa Maynila. Ang isasama nyo lang doon, yung mga mag-undergo ng operation, tama ba? Opo, opo. Yung magsama pa. Okay, ngayon dito, balikan natin yung sa katarata. May age limit ba dito o wala? Wala po. Wala po tayong age limit yan. Okay, sa mga duling ang mata, may age limit o wala? Hanggang 21 years old tayo sa classroom. Okay, hanggang 21 years old. Oo. Di yung katabi mo riyan, 22 na, disqualified na. Joke lang. Gusto lang natin mag-kuan ng kaunti. Dito, itong nabanggit mo dito, pangatlo, mga problema sa mata. Ano pang ibang problema sa mga mata na pwedeng ma-avail ng ating mga kababayan? Go ahead, Sari Dil. So yung mahirap po kasi gawin ng glaucoma na tawag. Ito po yung naipapalapitin na kapag desert condition. Kagaya po nung ang glaucoma po, ito po ang bata na ang pipilit edad na pagtitak coma, ito yung mahirap na na-opera ka na, kailangan ng mga follow-up check-up at binabalik at buwakad yung problema na yun sa mata na. Kaya, ito po yung mag-opera. Okay. Nala po namin na nakita ko ni Kuya Efren Espanyol na glaucoma na tatlo po yung magbubo sila ngayon sa mga border sa Repongo. Okay, but siguro yung iba pa na maaring may ibang karamdaman sa mata, wala naman sigurong masama na sila magpa-screen, Sari Dil. Opo, lahat po iniimbitahan. Kaya kung may mga problema po sa mata, sa mga bata na may mga bungi, palit-palit at makabuti po po ako at bumata at para po check ng doktor kung pwede po kayong bigyan ng hybrid version sa Maguay Desert Update ng Diyos. Maraming salamat. Okay, sige. Salamat kay Sari Dil Bacerdo. Kung may iba pa kayong mga susunod na instruction, please don't hesitate na pumunta sa amin o magtawag sa amin. Ino, mayroon pa bang may katanungan ka pa ba dyan o wala na? Sana yung ma'am na Sari Dil, kasi na-upper ko na ito. So, ilan ang kami accommodate itong programa nito ng Desert Foundation? Wala ba itong limit? Ito po yung kanang limit. Pwede rin po ng screen. Mabilis mo po yung check-up. Siguro may maagan yung data at maging private. Dara-daratso lang po yung mangyayaring screening. So, kapag na-medical screening, at yung lahat ng mga pumasa, ay sabihin na itong i-undergo at italhin sa Metro Manila para sa ilalim, major operation doon sa mga nabanggit na servito. So, ito po, sa screen lang, bibigyan po sila ng mga date kung kailan sila pwede pumunta sa Maguay Desert Foundation at ihahatid po ito ng sasakyan po natin ni Peter Go na ito yung sponsor ni Gov. At ito na icon. Pero ito po yung sabi ko iba-iba yung date na nangyayari dito. Iniwasan po natin yung social distancing ni katutukunan para maiwasan po yung pakit. Maraming sa kamat, Ma'am Sudet. Ino, paabo lang. Nandiyan pa. Yung kasi dito sa ano may nagpalista na. Pero kung alimbawa, ma'am, hindi pa naman sila nakapagpalista sa araw ng May 6, pwede silang dito na lang magpalista outright sa Agro Sports Center?
Opo, opo. Ito nga lang po, patay, hindi po sa mahirapan. Yung eksaktong date ng screening, hindi na lang po at agad pa nung pupunta sa ako. Ah, okay. Sige, Ma'am Sarodil, thank you very much po. God bless. Iwan ko itong pangakang muna papayin. Oh. Alam na ito sa cross-eye. Tinitin mo na itong kasa dito, buta mo itong mukha. Kasi, ano? Ang tinuturo kasi mong tingin nga ito. Ayan. Ito mga kasama natin, di ba nagbibiro lang po para at least sa panahon ng pandemya kasi. O ano? Oh, dalawang taga-baso din ang mga palista. Wala naman problema yan. Unlimited naman, di ba? Nabanggit ni Ma'am Saridel. Ayong ka, basta alas 7 pa lang, mas maaga, mas maganda, di ba? Marami na nagpalista sa atin. Si Ate Pinky naman yung ating in-charge dun sa pagpapalista. At kung mayroon man sinisend sa inyo, ibigay nyo lang kay Ate Pinky at ibigay na lang kay Saridel. Yung taga-basod, kung nakapalista na, ay di maganda. Mapunta na lamang sa May 6, kasamang ino. Yan po, sir. Okay, salamat kay kasamang ino at kay Ma'am Saridel. At si Mike Yatay, next week pa magpo-program. O di, ma-reach din tayong konti. Babasahin ko lang. At sunod na sa akin si kasamang ino. O ipalista mo na yan, ino, ha? Yung sabi mo, yung kay Ate Pinky. Ha? Para mapasama dun sa libreng operasyon ng Mabuhay Deserent Foundation at ng provincial government. At good morning po sa ating napakabait din na kongresista sa unang distrito, si Congresswoman Josie Banning Tallado. Katuwang din po siya dyan. Ano po? Okay. Yun nga palang taga dyan sa Kaayunan. Ano? Alam po nakikinig po yan. O, pakitext lang po sa akin. Ano po? Kung okay na po ba yung request nyo? Kaya, at yung wheelchair kasi, dito naman po ito sa Bicol, kay Kong Tots naman. Diyan sa Tagalog, kay Congresswoman Josie Banning Tallado, tuloy-tuloy naman po yung gulong ng pag-asa. Yung mga taong hindi makalaka dahil sa kapansanan o kaya sa katandaan na gusto namang magparapasyal sa labas sa pamagitan po ng wheelchair, gulong ng pag-asa ni Kong Josie. Tuloy-tuloy naman po yung ibinibigay. Pakikuan nyo na lang po kung mayroon pang nangangailangan dyan. Dalhin lang po yung request po ninyo dyan sa tanggapan ni Kong Josie dyan sa kanyang Legislative District Office. Dyan po sa kanilang bahay dyan sa Anahaw, Labo. Good morning kay Kuya Ronnie Tulyao. Ayan, he's watching. At sa mga nanonood doon sa PIO Facebook page, hindi ko mabasa kasi wala akong monitor. Okay. Pero pupuntahan natin, baka nga naman may mga nag-chat na dyan. Ay hindi ko naman na para ma-recognize naman po natin ano po yung mga kung mayroon na diyang mga nag-send ng kanilang messages diyan po sa PIO Facebook page para ma-recognize naman natin sila kung mayroon na ano po. Okay, titingnan lang natin kung ayun. Si Nor Razon Moresca, magandang morning po. Okay, thank you for watching. Kay Dominic Ibunya Mendez. Okay. Oh, ay wala daw sound ba? may sound naman dito sa monitor ko. Baka kanina lang. Si Dominic nagsabi siyang wala daw sound. Baka kanina lang. Ngayon siguro okay naman na. Sa mga nanonood sa ating dalawang Facebook pages, ano po, ang PIO at sa aking Facebook page. Okay, siguro wala nang hahabol pa. Tayo ay pansamantala nang mag-exit sa ating pong palatuntunang ating tuklasin na bayan. At ihabol ko na lang pala yung update natin dito sa COVID-19. Yung pala yung ating pang maihabol
yung press release ng DOH kaugnay po ng COVID-19 dito po sa ating aryong Bicol. Tingnan natin as of April 20 nung nakaraang Martes. Ito po, bayan, ang COVID-19 update number 2021 that's 0110 Bicol Region as of April 2021. Cases, cumulative cases simula nung 27 March 2020 to 20 April 2021, pumalo na sa 6,786 yung kabuang kaso. Ang active cases po is 1,375. And then yung newly reported sick cases ay umabot po ng 75. Distribution of new cases, ito yung breakdown po sa Albay, mayroong 8, Camarines Norte, 0. Ay, salamat naman. Wala tayo nung Pizza 20. Camarines Sur, 38, marami-rami. Catanduanes and Masbate, 0. Sorsogon, 26. Okay, and others, may tatlo dito. Valenzuela City isa, Dasmariñas Cavite isa, Marikina City, NCR isa. Siguro yung mga kababayan natin nandoon na rin, naka-confine. And then, pagdating po dito sa death, ayan, mayroon pong isa na naman na binawian ng buhay dahil sa COVID-19. Kaya umabot na po from 261 to 262 na batay sa data ng DOH Bicol. Ito po yung namamatay. Yung huling namatay ay from Sorsogon. Okay. From Sorsogon. Kaya dubli-dubli po pa rin ang ating pag-iingat dahil sa kuminsan nga doon sa Metro Manila, sinasabi nga pong nagkakapunuan na yung mga hospital sa ICU, yung mga sa emergency rooms, ay puno na. Siguro, kayo po naman, napapanood po ninyo yung pong mga data na yan, yung mga updated reports na umaatras na doon sa iba-ibang region na pinadadala yung mga pasyente na nagpapupositibo sa COVID-19. Kasi kung doon maghihintay sa PGH, pipila ka. Pipila ka din sa punuan doon sa mga ICU at emergency rooms. Kaya ganun po ang sitwasyon. Medyo nakaka-alarma talaga po ito dahil sa patuloy na pagdami. Kahapon, yung latest po riyan, tingnan natin, mahina yung ating internet. Ano po? Medyo mahina lang. Mahigit na 9,000 po kahapon eh. Kaya nakakalungkot talaga itong ganitong mga sitwasyon. Okay, ihabol ko na lang po itong last na balita natin. Barangay Mactang, Kapalunga, natanggap na ang desk computer na kaloob ni Kong Josie Talyado. Okay, natanggap na ng Mactang, Kapalunga sa pamuno ni punong barangay ni Micio Portugal Jr. Kasama ang kanyang sanggunianang kaloob na isang set ng computer desktop mula sa kanilang sulat kahilingan na ipinarating sa tanggapan ni Kong Josie Baning Talyado. Ang computer na ito ay kanilang magagamit upang mapadali ang mga transaksyon at gawain para sa komunidad ng nasabing barangay. Patuloy ang pagtulong ng inyong lingkod, Kong Josie Talyado, sa mga pangangailangan ng barangay sa abot ng makakaya. Na bagamat sa sariling bulsa, sariling bulsa ng galing, ngunit ang kapakinabangan ay para sa nakakarami. Salamat Kong Josie sa patuloy na pagmalasakit sa ating mga kabarangay dyan po sa 1st District. At panghuli na lang po yon sa Community Pantry. Nag-multiply na po ito kung saan sa ang lugar na napakaganda. Although pinabulaan na naman po ng ni retired PNP Esperon, PNP ba, AAP Chief, na hindi naman daw po red tagging ang tawag doon. Parang nag-observe lang naman daw po yung mga otoridad natin doon po sa activity. Dahil po, yun yung report ng mga na-organizer ng maginhawa community
pantry na nagkakaroon parang iniimbestigahan sila, tinatanong kung ano-ano, kaya nabahala po, kaya nagsara nga ng isang araw, pero sa balita kagabi nagtuloy na naman at kumakalat na. Ito yung magandang kumbaga virus na kumalat, na pagtutulungan bayanihan, nalikas naman yan sa mga Pilipino. Dito po sa Camarines Norte, pagkaalam natin mayroon na nagbukas dyan sa isang lugar, pero parang isang araw o ilang araw lang, ano, hindi na nag wala na siguro mga nag-donate. Ito kasi mayroong nag-initiate. Ano po, pag may nag-initiate na individual o grupo, yung iba siguro na may kakayanan namang mag-donate sa abot ng kaya ay kinakatok rin po ang inyong mga puso. Sa panahon na ito ng pandemya, kagipitan ay ito'y malasakit sa kapwa ang kailangan. Hindi po ba? O, kaya tayo, kung may kakayanan din lang naman tayo, kahit konting liwanag ng pag-ibig, sabi ko nga niyan, ibahagi natin sa ating kapwa. Sa panahon na ito ng pandemya at kagipitan, di tayo nagmamalay, mayroon pala dyan mga pamilya na halos di na kumain. At yung dyan sa, dito po sa isang barangay ng Daet, na nabanggit ko kahapon, na isang pamilya, sa limang miyembro ng pamilya, apat may karamdaman. Isa lang naghahanap buhay, wala pang permanenteng hanap buhay. Namumroblema kung saan kukuha ng pambili ng pagkain, ulam, at lalo na doon sa gamot na kailangan ng kanyang inaalagaan na pasyente, ang asawa niya, ang ama ng asawa niya, ang kanyang lolo at lola. Napakahirap ng sitwasyon. Kaya doon po sa ating mga kababayan na may gusto rin pong itulong, ito na yung pagkakataon natin, na kahit konting liwanag ng pag-ibig, konting tulong, pwede po nating ibahagi dito po sa pamilyang ito. At kung pwede rin po kami maging tulay, maiparating nyo yung inyong tulong. Pinaka-problema pa nila ngayon, katapusan na lang sila ng April, mananatili sa kanilang pansamantalang tinitirhan dahilan sa kumbaga tapos naman na yung pagbibigay sa kanila ng libreng pagpapatira dyan sa kasalukuyang tinitirhan nila dito po sa bahay, dito po sa isang barangay sa bayan po ng Daet. Kaya doon po sa mga kababayan natin na gustong tumulong, nandyan lang po sila. Kung gusto nyong padaanin sa amin, dadalhin namin yan, tulong po ninyo. Okay pa yan, medyo lumagpas na nga tayo. Ano? Abangan na si kasamang Ino Noguera sa pangalan ni kasamang Mike. Okay? Ito po bayan, tayo mag-iisip na, lumagpas na tayo ng ating oras. Sa pangalan po ng bawat Pilipino, sa pamumuno ng ating Pangulong Rodrigo Duterte, sa pangalan ng bawat Cam Norteño, sa pamumuno ni Governor Reggie Taliado, sa inyo po bayan, kayo po ang aming inspirasyon, kayo po ang aming pinaglilingkuran. Muli po ako'y nagpapaalala at sana huwag nating kalimutan na ang buhay natin sa mundong ibabaw ay walang saysay kung si Kristo'y hindi natin kaagapay. Ito po ang ating good news for the day. Okay. Good news for the day. Mula po sa kay San Mateo chapter 10 verses 32 and 33. Ang sinumang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilalanin ko rin, kikilalanin ko rin naman sa harapan ng aking amang nasa langit. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng aking amang nasa langit. Matthew 10:32-33. Kaya ako pong lalaking hindi mayaman may palasyo naman.
Muli po magbabalik bukas para yung oras at himpilan. At lagi ko po sa inyo bayan, iniiwan ang isang maikling kasabihan, ang taong may mabuting kalooban, pinagpapala ng puong may kapal. Sa palasyo ay isang simpleng tao.